Quezon lies another wonder of waters, ang Pila River. ₱10 lang ang entrance fee rito at may mga cottages din. 100 to 500 pesos na perfect for picnics, family gathering, and so much more. Dito lang yan sa Barangay Camagsingalan. Yun po kasi talaga ang naging dahilan, yung lumalabas na lupa diyan na matigas, yun po yung tinatawag na pila. So kaya yun yung naging tawag dito sa Pila River. Nakita ko yung mga church member namin na nagpunta dito sa Facebook. So bumalik kami dito. Perfect po ang Pila River sa pagpasyal dito. Nag-picnic, babanding, malamig na po yung tubig. Kung nature lover kayo, perfect itong puntahan. Pila River is roughly 15 kilometers in length. At paalala lang, malalim to, kaya ingat! This is where the water of Siwasiw and Barangay Camagsingalan meets. Merong 20 to 30 minutes na lakaran before makarating sa falls. So, ayun nga. Pahinga lang kami ng very light kasi medyo mahaba-haba pa yung lalakarin namin. Pero promise worth it talaga to. So ayan, ngayon natatanaw nyo na at ngayon nandito na tayo sa Matico Falls. Let's go! Ang taas ng falls dito, guys. Entrance fee ang pagpunta at pagligo sa falls na ito. Kaya, if you just want to relax and enjoy the nature, then this Matico Falls is the place to be. So far sir, free po ito sa lahat. Nagkakanta kami ng clean-up drive dito. Which is pinupulot namin yung mga natitirang basura ng mga visitors. Iniinganyo ko po sila na pumunta dito, lalo na po sa mga gusto lang po na mga makapag-unwind, na perfect po itong lugar na to na puntahan. The calming sound of the falling water is something you will keep on wanting more. Truly, Sual can offer more than just the sea.